Sa tuwing basa mo, kung tinilagana ang impirmono, wala nagtuman, ito sa atin wala wala nagtuman, kung sa atin, isa man din yung magsig yung supak sa malao sa Ginoo, sa ano, kung sa atin yun isa man din ang supak, tuman, Ginoo ng mong tanan. Ano man, kaya malao sa Ginoo, mapapawagtan o sala. Ang balaod, ang pagsupak sa balaod sa Ginoo, makapahimo nato na makasasala. Atod pa sa unang pagbasa, wag yung ibisan-insan aron magtumat o dautan o maghimo o sala. Hindi naman balaod sa Ginoo na igsoon, hindi parehas balaod sa tao. Kaya balaod sa tao, o gamay kami ang sala, gamay sa o silo. Yan, dako gani ang sala, dako sa ang silo. Ay may gamay na silo, rape, o ay may gamay silo na lang. Pariyan. May gamay o silo, sibooking o graft and corruption. Sibooking. Ay may kasagaran ninyong graft and corruption, automaton, graft and corruption o sibooking. Na siya. Upili ron ta. Sumapa na, dako ka ng silot, bantay-bantay. Pero sa ang gamay na sala o ang dako na sala, parihalan si impierno. Niya ang gamay na o ang dako na pagtuman, parihalan sa reward. Muna kamo ay magpumpersa. Karon Ginoo sunod Ginoo sunod yawa, adto o malaging kuana dili. Dili kamo dali ato. Ang sila ko sa malaging isa siya ko puyo dito. Ya kamutan kaluoy ninyo sige mo sigma, sige mo buhok kolekta na may pero may pagmuna na naman ang bisyuha. Pero kung mo madayon kita, anak, tingkol kayo. Nakaroon, sampulan na ito kung sa ikisulti ni si Kristo, hindi ka mo makasunod sa kingharian sa langit. Sa kabubuto sa Diyos, sama lang. Isa siya may now. Niya, dapat pasal kayo kay Kristo ba ito? Nagkunay, baruha ko mo, kung sa lang siya, usok ko manapaw. Nag-usap ang imong manapaw. Ay lang, anak ko sa lang manapaw siya. Kananay magtabi, yung usapaw ko. Mga ko sa kiyapon, nagkati ko niya, balik siya sa lahat, manapaw na, mag-ilisin na na, ayaw na ng manapaw. Tingnan lang ang distoro ko kung may pagtabi. Kanan panapaw dahil kanan na mag-sex ka sa dili mo para sa pagulong. Tingnan siya, Allah, kasunod na lang. Mauna, masarap ng panapaw, kanan mag-relasyon ka sexually sa tao na dili mo kasado. Kanan bang huwag magkasala ng kamana o kanan mamayana niya mag-sex mo, kanan manapaw na adultery. Kunya, hindi kaya na sa mga Parisiyo, patuon nila ang babae masakpan na manapaw. Patuon ang doon mamatay. Pero sa may isulti ni Kristo, ang tanaw sa lalaki o sa tingnan. Ato na sa paliho, ang tanaw sa usak na lalaki
So yung kakita na ito, yung anak ka, Holy Spirit, help me. Wala ako, nakita na ba natin ito, Lord, help me. May mga naging mo, sige, tutupin balik. Yan, uban na, Diyos nun mapagpunauna. May mga effect, ito man balik na ito, kaluoy ang niyalo, padulong na siya sa impyerno. Kung sa kaya kung ikatabang niya para malangit ni siya, malangit tayo po, anak. Nalitan sa mga gusto anak yung masawa kayo. Naon. Hindi, tanong mo yung silingan. Dito na kayo naon. Bakit? Pero ang iba sa